Uh, magandang araw po sa ating lahat. Ito na naman po tayo ngayon sa ating pagbibigay uh, ng updates para po sa kaganapan sa Pilipinas. At nakikita po natin na masyadong nagkakagulo kailan at saan daw nila makukuha itong pamimigay ng gobyerno na ayuda. So ito pa ang ating itatopic sa ngayon kung kailan at saan nga ibibigay itong ayuda na ibibigay ng ating gobyerno. Uh, yun yon nga po ang uh, itong ayuda na to ay uh, hindi pa bukas, hindi pa ngayon. Yan ang uh, unang pa pasabi sa atin, hindi pa bukas, hindi pa ngayong araw. Ito po ay inuumpisahan, uh, napirmahan na po ng Department of Budget at kinokolekta na po nila itong uh, pondo na ipamimigay Ang first batch ay ang uh, abutin ng 98 milyon. So, yun po ang kakailanganin ng ating uh, gobyerno. yun ipamimigay ngayong, uh, uh, kung matatapos nilang makuha itong mga, mga, mga pondo na ito sa iba't ibang ahensya ng ating gobyerno ay mauumpisahan ngayong first week ng April dahil uh, dalawang buwan ang uh, ayudang ito na makukuha ng ating mga kababayan na makaka-avail nito, na ma, uh, mabibigyan. Bali po makakakuha tayo ng uh, April and then uh, to the month of May. So kasi po dahil sa off budget po ang ating gobyerno dahil dito sa crisis na ito, eh, yun nga po na ginawa po yung uh, bayanihan act po yung uh, to heal as one na doon po na napagkasunduan nakukunin muna ng gobyerno gagamitin ang pondo, sa na, yung mga pondo ng iba't ibang ahensya na hindi pa nagagamit. At ngayon nga po ay uh, sa Department of Tourism, uh, naka, meron silang uh, may ko-contribute co na kukunin muna sa pondo ng uh, Department of Tourism na 8.5 billion, cash po to meron po ang Department of Tourism cash, uh, ibibigay na nila ito sa Department of Finance at meron silang 4 billion na pondo pa na allotment. So meron silang may bibigay na 12.5 billion sa tourism po yan. At ang uh, napukor din po ay nakapag-predates na rin uh, 5 billion. At meron pang, bali tatlo kasi itong nasasakupan o kinauupuan ni eh, Yusek uh, Demsing, Epimaco eh, Demsing III, na yun nga ay eh, kasasabi niya lang dun sa live coverage niya na tatlong departamento ng gobyerno na kinabibilangan niya ay nakapag-meeting uh, na para sa kaukulang uh, pondo na ito na tulong muna nila itong pondo na ito sa ating gobyerno. So sa mga naghahanap po ng uh, tulong financial ay wala pa po. Hindi pa po hawak ng mga LGUs yung pondo. Kinokolekta pa po, kapipirma lang po ng Department of uh, Budget at uh, kukolektahin nila itong mga pera na ito in a future uh, time or very soonest uh, ibibigay na po nila sa mga uh, ito. Ito po ang tinatawag nila na Emerge emergency subsidy program ng ating gobyerno na ito po ay papano, pangungunahan po ng DSWD. Ang amelioration program po na ipatutupad po ng DSWD sa LGU po. LGU ang uh, mag, nito. Bali, DSWD po ang mag-aasikaso sa lahat ng uh, mga IDs. Balik po kasi kailangan ng IDs nito kasi po ah, uh, Abangan po natin, sasabihin ko po kung sino, paano at kailan nga po. Yun na nga, nasabi ko na kailan. Uh, by uh, April and May po, dalawang buwan po yung makukuha na, na sustento na ito. At hindi po lahat ay makakakuha ng 5,000 or 8,000. Meron pong makakakuha ng uh, 6,000, may makukuha ng 6,500. Depende po dun sa region. Ang pamimigay po ng uh, gobyerno natin ay depende sa region at depende po doon sa status ng trabaho mo. Kung ikaw ay nasa ganitong region, babasahin ko po mamaya, iisa-isahin ko po from Region 1 to Region na na 10 na nakalagay po. Parang hindi yata uh, hanggang Region 12 po ang uh, naibigay na datos ng ating uh, DILG po. So, yun nga po ang pamimigay po ay uh, wala pa, huwag kayong magmadali mga kababayan, wala pa po, hindi pa po nauumpisahan ang pamumudmud ng pera na ito or ng ayuda ng gobyerno na ito. At ito po ang tatalakayin natin mamaya-maya lang. Kasi nga po, dahil uh, sa laki ng uh, populasyon o sa laki ng pangangailangan, ay uh, kakailanganin na budget ng Pilipinas ay ang uh, 200 to 275 bilyon. So, yun po ang uh, ginam inano nila ng emergency meeting nung mga nakaraang uh, araw na at least ngayon naman ay meron na silang magagandang mga panukala o magandang mga... Uh, solusyon dito sa problema ang kinakaharap ng ating bansa uh, meron din palang na ano sa kanila sa household or sa housing 24.6 million ang 6.6 po dyan ay nasa uh, formal sector ito yung may mga employer na silang nagbabayad, may mga regular uh, mga regular employee to na patuloy ang uh, pagbabayad nila, ito 6.6 milyon sa total po sa housing is 24.6 million po yan Medyo malaki-laki po. At uh, nagbigay din sila ng uh, advisory na para dun sa may mga babayari, babayarin na mga housing uh, loan. Uh, i-take note nyo po, tatlong buwan po ang binigay na exemption para po sa pagbabayad. Tatlong buwan. So, April, May, June, siguro naman makarecover na tayo, insya Allah, at the month of the July, mag-start na kayo sa payments nyo. Or, depende po yan sa decision ng ating gobyerno kung uh, mawawala na yung uh, lockdown or i-announce nila na kailangan na tayong mag-proceed mag sa dating buhay natin. Ayan po, basta mag-antabay po tayo sa, sa ating uh, announcement po ng gobyerno. Biruin mo ang napokor, nagbigay ng 5 milyon, 18 milyon ang household, kasi 6.6 ang nasa household sa formal sector, so sa total na 24.6 yan. So malaki-laking budget ito na ipamimigay, biruin mo yan, nagtulong-tulong na sila para lang mapunan itong mga pangangailangan ng gobyerno natin. At saka po, isa rin pong uh, pinapaalala, ang pagbibigay pala ng pera na ito, or ng ayuda na ito, ay hindi po cash lahat. It's a combination of cash and uh, food pack. It's a combination of cash and food pack. Yun po ang sinabi ni Yusek uh, Demsing. Hindi po to total, total cash lahat yung 8,000 or kung 6,000 o 6,500 na matatanggap ninyo. Yun po combination po, hindi po kas lahat yan. Gaano po katagal? By two months, kayong susuportahan ng ating gobyerno. Ah, sino po ang mga makakakuha nito? O, oh, ah, ito po. Sino ang makakakuha? Ito po, iisa isa ko po yung mga makakakuha. By region po, kung ilan yung makuku makukuha nyo. Ha? Ito po, Tandaan nyo po kung anong region kayo at magkano para in time ma uh, ma-follow up nyo dun sa LGU ninyo. NCK, NCR, 8,000. NCR, 8,000. Cordillera, 5,000. Or CAR. Cordillera Region, 5,000. Region 1, 5,500. Region 2, 5,500. Region 3, 6,500. Region 4A, ito po yung Calabarzon. Region 4A, 6,500. Region B, Region 4B, 5,000. Ah, uh, me, uh, sa memora pa po to. Memora, mem, me, Marofa, may Marofa. Ah, <laughs> uh, 5,000, region 5, 5,000, region 6, 6,000, region 7, 6,000, region 8, 5,000, region 9, 5,000, region 10, 6,000, region 11, 6,000, uh, region 12, 5,000, at ang BARM ay 5,000. Pulitin ko po, ito po yan, ito po yung lista. Kasi nagno po ako bawat ako habang ako ay search or bawat ako ay eh uh, nangangalap ng mga i-disseminate dahil sabi nga ni Yusek Demsing, sana ma-disseminate para mabawasan yung mga nagtatanong kasi namumutak na daw yung social media bakit hindi pa nagbibigay yung LGU eh wala pa nga naman palang ibibigay Ito po ulit NCR 8000 po 8K Cordillera or CAR 5000 Region 1 5500 Region 2 5500 Region 3 6500 Region 4 A 6500 or the Calabar zone Region 4 B is a uh, 5000 uh Region 5 5000 Region 6 6000 Region 7 6000 Region 8 5000 Region 9, 5,000. Region 10, 6,000. Region 11, 6,000. Region 12, 5,000. At BARM o BARM is 5,000. So, yan po yung mga makukuha yung halaga na amounts in a, uh, sa dalawang buwan po. Pero, ito po ang sinabi. Hindi po nyo makukuha ng buo yan. Kahit po in terms ng cash and food pack. Kasi po, ibabawas na daw po dyan yung uh, total uh, budget nyo sa 4-piece. Example, uh, may i-release na 4-piece which is 2,000. Halimbawa, kumukuha, ng, kumukuha ka ng 2,000. Kung ikaw ay nasa region 8 which is 5,000, so ang makukuha mo na lang dyan is 3,000. Bali, additional na yung sa 4-piece nyo po, yung sa bigay na 4-piece na 2,000 plus 3,000 na lang ang makukuha nyo po. So, sana po oh, wag nyo pong uh, awayin o oh, yung mga LGUs nyo dahil yan po yung nakasaad sa batas na pinapa-disseminate nga po ng ating mga kinakaukulan dahil pumuputak na daw sila ng message at tawag. Yun po, kung ikaw ay tumatanggap ng 3,000 for peace at ang uh, region mo ay nakasakop sa NCR which is 8,000, Tumatanggap ka ng corpus na 3,000, so 5,000 na lang po ang matatanggap mo ng April and 5,000 na lang sa May. Yun po. Maliwanag po yan. At tutungo po tayo, sino yung makakakuha nitong mga to? Sino yung mga beneficiary na mga dapat makakuha? Ito po, informal sector. Ito po ay pamimigay sa mga informal sector identified 18 million families. 18 million identified. At yun na nga po, ang sabi, sana wag magtampo yung ibang hindi nabigyan, pero imomonitor po nila yan, dahil siguro baka hindi kaagad-agad maabutan yung iba. So, ito po yung mga sino-sino sila, mga nakalista. Mga self-employed, Sino po yung kinabibilangan ng mga self-employed? Mga drivers, mga tricycle driver, mga pedicab driver, lahat po ng klase ng driver na sarili lang nila yung uh, inahanap buhay nila or wala silang amo. Na yun po, yung mga ganyan, mga ganyang kategori ng trabaho. Kasama po kayo dyan. At uh, kasama rin po dito ang kasambahay. Kasama po yung mga indigent or yung mga nasa mga kababayan natin or yung mga medyo talagang nasa level ano na ng pamumuhay. Kasama po dyan. O kasama po dito ang uh, yung mga arawan, yung mga nagpapaarawan or yung mga kontraktual. Kasama po yung mga nagpapakyawan, yung mga kumokontrata lang. Kung walang kinontrata, walang ma parang na yung pakyawan pinakyaw niya tong trabaho, kasama po dyan, mga nagpapakyawan, mga nagpapaarawan. Distress OFW. Kasama dito po yung mga nag-distress OFW. Kasama kayo dito sa panukala ng uh, 8,000 to 5,000. Tignan nyo na lang po kung saan probinsya kayo and then ipakita nyo po yung asa na naging uh, distress OFW kayo ng mga time na kayo ay na mga nasa abroad. Or, uh, kasama din po dito sa mabibigyan ng ayuda ang micro entrepreneurs. Sino po yung mga micro entrepreneurs? Sila po yung mga nagtitinda ng mga baseball, ng mga kikiam, dyan sa kalsada, mga nagkaka... Ka, mga naga uh, yung naglalakad-lakad, naglalako, sila po yan. Kasama din po dyan yung mga junk shop, yung mga bo bakal bote. Kasama po. Sa mga micro-entrepreneurs, yung mga maliliit na negosyo po na nagtitinda sila ng para lang sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Kasama po dyan. Uh, kasama rin po dito ang mga senior citizen, kasama po dyan, uh, pregnant woman, at kasama din po ang solo parents. Pregnant woman or lactating woman, kasama po na makakakuha dito sa 8K to 5K. Sana po maintindihan nyo po, i-share nyo po pagtapos nyo na panoorin nito, i-share nyo po or ipa, ano nyo po dun sa mga kasama nyo, kakilala nyo po na ganito ang sitwasyon. Solo parents, kasama po sa mga makakakuha. Ipopost ko rin po ito sa ating uh, Facebook account at sa ating uh, BK Telemedia or i-discuss din po namin live sa aming BK Telemedia. Solo parents, mga marami tayo nitong mga solo parents. Kasama din po kayo sa mga mabibigyan ng ayuda na to. Basta tignan nyo po yung uh, yung um, region nyo, kung saan region kayo nasasako para po malaman ninyo kung magkano po yung kukuha ninyong pera. Kaya nga po, pinananawagan ng ating uh, ng ating uh, uh, DILG na yung sa mga LGU, magumpisa na po kayo. Gumawa na daw po kayo ng special session. Mga konsihal, Magri alay na kayo para pagpasok nitong budget na ito is matuloy-tuloy na ang pagbigay. Mag-session na kayo na ito na yung pondo ginagawa na nila pansamantala. gawa nyo muna po ng paraan kung ano yung sa inyong mga nasasakupan at uh, by first uh, week of April ma may pamimigay na or mailalabas na ng gobyerno natin itong ayuda na manggagaling sa taas. So, pansamantala ang pakiusap, pagbigyan nyo muna o bigyan nyo muna ng tulong yung mga nasasakupan nyo na uh, wala na talagang makain. Uh, sana po makipagkaisa po tayo at uh, ilang araw na lang marirelease na rin ang budget nila. Yun po. Sana yung mga kababayan natin na makakapanood ditong video na ito, i-share nyo po para po matigil po yung mga pagtatanong or pumunta po kayo sa Facebook ni uh, Yusek Demsing Epimec Epimaco Demsing uh, the third uh, nandun po nag live po siya kanina at yun nga po ang sinasabi na disseminate itong program itong live niya or itong uh, mga detalye mga importanteng detalye para po makarating po sa mga mamamayan kasi para hindi rin sila maguluhan kung saan at kailan kasi nagkakagulo na Uh, ang iba akala nag nagumpisa ng mamigay hindi pa po namigay hindi pa po na uumpisahan ang programa pong ito ay uh, napagkasunduan itong Bayanihan Act na ito ay uh, kasama po na itong pagre-release po ng budget na ito at itong distribution ng uh, pondo na ito na ginagawa na nila ngayon ay uh, kasama pong pumirma ang DSWD DTI, DA, DOLE DILG, DBM at DBF ito po yung mga ahensya ng gobyerno natin. Ilan sila? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pitong ahensya ng gobyerno po ang ah, pumirma na mag ah, tutulong-tulong po dito sa pag-ayos ah, nito ng, para sa pamimigay po ng ah, budget or ng ayuda sa ating mga mamamayan. Ah, yun po. Intayin nyo na lang po mga kababayan. By first week of April po, insya Allah. Kasi ngayon po, napirmahan na nga po nila nitong ah, pitong ahensya ah, na Approved, nag approve, nag-approve na sila na para ma release na itong mga pondo na ito. 98 million po itong ibibigay pamimigay ngayong April. Sana po lahat makatanggap, sana magkasya kung anuman ang meron na na-kolekta ang ating gobyerno. Dahil alam nyo naman po nga na op uh, off budget talaga, hindi inaasahan itong uh, uh, crisis na ito. Kaya, kumbaga, ano yung off budget na to kinuha nila yung mga pondo na mga naka, kumbaga yung mga pera ng ibang ahensya na hindi pa naman ginagamit, yun na muna ang uh, gagamitin dito sa krisis uh, hanggang dito po muna at sana po patuloy po nyo po kaming suportahan. At uh, please subscribe po, patuloy po akong magbibigay ng update. Please subscribe, ba uh, Bantay at Kasanga YouTube at ang BK Telemedia, Aff eh, Telemedia po. Ang Media Affair ng Bantay at Kasanga. Uh, ito po ulit, Risa Bersosa po para po sa Bantay at Kasanga ng OFW. Kakampi nyo po kami, maasahan nyo po at anytime. Magbibigay ng updates hanggang sa abot ng aming makakayanan.